Oh my God, mga kawaray. First time natin no, dito no, sa Rio, Brazil. So, makikita nyo ang daming tao dito. At nandito din yung statua, Christ, Catholic. So, nandito tayo ngayon sa pinakataas ng Rio sa Brazil. So, makikita nyo ang daming tao dito ngayon. So wow, beautiful life. Thank you, Lord. So thanks to God na narating natin ito, no? For cruise ship. Kung hindi tayo nag-cruise ship, hindi natin mararating ito. So isinisure ko lang sa inyo kung anong mayroon akong video at kung nasaan ako. Ayan. So, iba-ibang nationality natin dito, no? Na makikita nyo. May puti, may itim, may inchik, may kayumanggi. Iba't ibang lingwahe din ang makikita natin dito. So, yung pagpunta natin dito is hindi lang tayo mag-isa. Pagpunta namin sa labas, may tour po doon sa labas, so mura lang. So 45 each, no? 45 each dollar or di kaya euro. So lahat na ito pupuntahan natin dito. Actually, malayo naman 'to eh. Nandoon yung ano natin sa nasa likod yung ship natin. Yung barko natin. So malayo-layo din dito, abot siya ng 1 oras ng biyahe. First time natin dito, no, sa Brazil. World cruise pa. Grabe. Panalo. Kahit wala pang tulog galing ng duty, okay lang. At least may tulog naman mamaya, mga ilang oras lang, mga siguro 5. Yan. So, andito yung mga kasama natin. So, nagsisilapitan na sila. Kasi pawala ng mga ibang tao, pa-uwi na din, pabalik na. Tingnan natin sa baba. Dito lang, oh. God. Jerry, ingat dyan. So yun, thank you Lord. So kung gusto niyo na magbarko, mag-apply na kayo mga kapatid. So yun, tinuro ko kayo. Nandito tayo sa pinakamalaki. Parang nasa US din tayo, no? So thank you mga kawaray for subscribe or follow my page for more videos. Don't forget to follow my page, Suwaray. Nagbabarko tayo. So thank you mga kawaray. God bless.